Sa isang iglap, nalimas agad ang halos dalawang milyong dolyar na halaga ng mga alahas sa isang tindahan sa New York sa Amerika. Yan at iba pa sa Frontline News Abroad. Pagmasdan ng lalaking yan na nakatayo sa pintuan ng tindahan ng mga alahas sa New York. Hindi lang pala siya simpleng tambay, kundi lookout ng mga kawatan. Hindi na masyadong kita sa CCTV, pero pagkasenyas niya, isa-isa nang nagtakbuan papasok ang tatlo pang lalaki organisado ang galaw ng grupo. Ang lalaki may hawak ng maso agad binasag ang mga estante ng alahas. Ang nakaberdeng sombrero naman ang tagalimas at yung nakapulang sombrero ang tagasilid ng mga alahas sa bag. Base sa CCTV footage, tumagal lang ng halos isang minuto ang pagnanakaw. Ayon sa New York Police Department, aabot sa 2 milyong dolyar o mahigit isang daang milyong piso ang halaga ng mga nakulimbat na alahas. Patuloy pa nilang pinagahanap ang mga salarin. Halos sumama na sa hukay ng kanyang anak ang lalaking yan sa Jabalia Refugee Camp sa Gaza. Isa kasi ang kanyang anak sa mga napatay. Sa gitna ng bakbakan ng Israel at puwersa ng Palestinian Armed Group na Islamic Jihad na kabilang sa may sakop sa Gaza. Nitong biyernes, naglunsad ng airstrike ang Israel laban sa militanteng grupo gumanti naman ang pambubombang Islamic Jihad pero naharang ng Israeli forces. Hindi tumigil ang palitan ng missile ng dalawang kampo sa loob ng tatlong araw at ilang oras bago ang tinaktang ceasefire ngayong araw. Humabol pa ng sunod-sunod na missile attack ang dalawang kampo. Sa ngayon, pansamantalang natigil ang mga pag-atake dahil sa idineklarang truce o kasunduan sa pagitan ng Israel at Islamic Jihad. Ito na ang pinakamatinding sagupaan ng dalawang grupo ng muling sumiklabang gulo noong 2021. Nagbabalita mula sa Frontline, Greg Gregorio, News 5.